Lamig yan eh. Tapos may stiff neck pa. Yung frozen shoulder niya, pag kung mauna to ng konti ng ilang guhit lang, hindi niya na magagalaw leg niya. Hindi. Pag nag-start na po, katulad po kayo. Hindi na siya, mahirap na. Sa inihiga po. Ganyan talaga sakit niya. Sakit yan eh. O shoutout mo muna taga-Amerika. YouTube channel yan ha. Lagi sa YouTube channel. Shoutout mo yung mga taga-Canada. So, mga taga-Canada. Shoutout to Canada. 1 year to process. Shoulder. Tsaka stiff neck. Kaso may halo siyang dasal eh. Yung alas 6 lang naman ito nagkakalo. Sana matsambahan natin. Kaso yung ko. Kaso, chocolate ko. Ay, wala po. Wala po kung hindi, pero naibigay ko naman kaya ako si Ano ko itong gagalingan? Pantallalaki. Anak ko ito, pantallalaki, hindi ko nagagalingan. May lotion. Ayaw ko panlalaki, masyado matapang. Pag babae, gusto ko pabango. Pag panlalaki, matapang. Allergic ilong ko eh. Matapang lang sa kanya. Wala ano na yan? Pag may nagpapagamot. Pag pang-babae, pag-aalis magsisimba ako. Hindi magagalit yun. Alam niya yun. Kasi allergic ako, daw pwede matapang pabango. Nahatching ako doon, babalik ako magbata. Medyo masakit to ha. Ang trabaho mo, inilag sila ha. Sinabi ko. Naman na. Tapos na. O, kita nyo? 1 year na to, galing Canada. Dapat yung pabango binigay sa akin pang babae. Mamili pa, no? Ikaw na nga lang binigyan. Joke lang, no? Masalamat. Dati pabango ko, ihi. At saka tadyak. Saka binibiti na patiwari. Doon ako sa Lesara natutulog. Dumi pa. Yeah. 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 Okay. Wala na. Makachamba ako. Tingnan mo. Sasagad ko ulit. Ano? Naglagay pa. Ikaw na lang. Ang pinagay ba? Tayo. Dito. Kaso hindi rin natin yung magagawa kasi may sabi ka kanina yung nagdarasal. Pero wala na yun, kaya natin nagawa ito na pantalik. Dula. Dula. Kagano eh. Oh. Lang. Dito. Dito yun. Frozen shoulder. Shoutout sa lahat na nanonood dyan. Inmundo, Gian.
Mega shoutout sa inyo, sir. 1 year. Yeah. Jangan simpan. Hindi. Kabila. Hindi ko na ito papabalikin ng Canada. Patay ka na. Hindi na siya. Tingnan na 3 beses. Inhale. 3 times. Iba. Tawag ang hangin. Okay na. Tama na yan. Relax lang. Relax na hangin. Hinga. Relax. Satu mulut. Ini. Kita. Upo iga. Nag-exercise satu jam. Jangan tulis-tulis orang yang jam. Ini. Ngayon. Okay. Diba natapos na tayo agad? 7 minutes lang. Opo. Tingnan natin. Okay. Ipaling mo ulit yung leg mo. Dahan-dahan. Huminga ka muna 3 beses. Ngayon, ipaling mo, left and right. Parang nobela. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Slow po. Oh, slow lang. Ano? Okay na po. Kabila. Tingnan mo. Tingala. Hindi. Diretso muna. Tapos tingala. Todo mo. Okay? Wala na. Angat yung mga kamay. Tapos ilagay mo para ka nagbabra. Okay? O, tayo na. 1 year yan. Kaso kahit matanggal natin yan, kung may sapi ka pa rin, may nagdarasal sa'yo. O, inggit yan. Pero, mas malala yung frozen shoulder mo. May stiff neck na, may frozen shoulder pa. Kasi po paghapon. Wala. Sige, upo. Tingnan ko. Inadasalan yan. Ah, wala na, oh. Lalaki po. Wala na. Wala na. Akong gagalaw leg. Ganga mo lang. Wala na. Wala na kapit. Wala. Pero, relax lang. Wala. Malawag na. Paalam na. 8 minutes lang tayo. Thank you po. O, shoutout mga taga-Canada. Canada ba? Shout out po sa Canada. Saka siyempre, saan ka sa Pilipinas? Toronto, Canada. Mega shoutout. Toronto, Canada. From Nueva Ecija po. O, babay na. Frozen shoulder siya. Babay. Thank you. Salamat. Lagyan mo agad siya na langis. Baka mamaga, makas lagyan dito. Patayin ko na to, ha? Paalam na. Lagyan na. Tay. Oh, thank you so much, Lord. Thank you, thank you, thank you. Ano bago na naman?